Witty? Oh. Ito po si Witty. After 1 week mula nung pina-check up siya sa doktor ay nagsasuffer po siya sa kanyang runny nose. Sadyang mahina lang talaga ang immune system. Ang tinatawag na panleukopenia virus, parang ganun ang tawag. So, hindi mawala-wala sa kanya ang madalas na pagbabahing. And nagduluha ang kanyang mata, ang ilong, sobrang labnaw ng sipon. Kung kaya't minamassage ko ang pagitan ng kanyang ilong upang sa ganon ay lumuwag ang daanan ng hangin. Dahil hindi po ba kapag tayo ay nagkasipon ay nagbabara ang daanan ng hangin. So, ganun din po ang kaso ni Witty. Nagsasuffer po siya sa matinding sipon. And nandyan pa rin ang pamamaga sa kanyang lalamunan. Okay naman ang kanyang gums. Hindi na po siya naglalaway after 1 week na gamutan sa antibiotic. So, ngayon ay tinamaan siya ng kanyang sipon, kung kaya't minamassage ko ito. Panay bahing, walang tigil sa pagbabahing. Ganyan po ang nangyari sa kanya. Muli ko siyang pinainom ng luyang puti. Ang katas nito, 1 ml. Yan po ang pinainom ko sa kanya. At puti na lang at hindi niya dinudura. Kaya lang po, sinasadya ng pabulain ang kanyang bibig para mawala ang lasa na nakadikit ito sa bibig. Pero okay lang po yan. Yan, natural lang po na maglalaway. Mas maganda nga po para lumabas, matanggal at maalis ang phlegm at ang sipon nito.
Ayan po ang update ko sa araw na ito at maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli po.